Let's go! Nakakapansin nyo, maganda na yung I love Siroma natin ngayon, no? Bago na. Sige, ulan-ulan ang panahon kaya hindi ka muna makakalabas pag uminit na lang, ha? Mga kasinag, ito na yung nakuha natin, oh. Kaso wala tayong lalagyan. Hindi ako nakapagdala ng plastic. Mga kasinag, good morning. Maghahatid pala ako ngayon kay Mrs. sa Banwaan, sa bayan ng Siroma. Gawa ng may orientation sila ngayon. Ano, kasama ko si Mrs. ngayon. Masakay na. Iniwan ko muna yung ating mga alaga. Balikan lang naman ako mga kasinag. Hindi naman ako magtatagal dun. Let's go! Napakatindi pa naman ang putik dito sa amin mga kasinag ngayon. Gawa ng ulan. May mga dog. Pasok tayo dito mga kasinag. Dito daw sila may orientation. Saan dito? Kanan? Ay dito. Hindi pa ako nakapasok dito. Saan lugar? Dito? Diretso pa. Hindi na. Okay. Naka-on ba yan? Ayan. May orientation. May orientation. Dila ka sir. Shoutout pala kay Mr. Loy Villafuerte. Isa yan sa mga sponsor natin dati mga kasinag. Ikot muna tayo, ikot tayo. Yan, ikot tayo, ikot. Yan. Ayun mga kasinag. Okay, ipakita ko naman sa inyo. Nakakapansin nyo, maganda na yung I love Siroma natin ngayon, no? Bago na. Hindi kagaya dati. Nakalawangin na sira-sira pa. Ang ganda. Oh. Ganda ng panahon mga kasinag, makulimlim lang. May bagong itatayo dun mga kasinag. Hindi ko lang alam kung ano itatayo dyan. Pero kung tatayuan ng ano yan, ng restaurant or yung mga food, ano siya, matindahan ng mga pagkain or mga tea, mga cafe, yan, napakaganda dyan mga kasinag. Ayun o, ayan, tatayo na yan o. Bago lang mga kasinag o, ilang araw pa lang. Ganda na kasi ng view. O, di ba? Kung magtatayo dito ng building mga kasinag, dito sa lugar na ito, mga food cart, lalagyan dito sa lugar na yan. Ang ganda dito. At tapos dito sa taas naman, papansin nyo, ipakita ko sa inyo dito sa taas. Doon sa taas na yun, andun ang munisipyo. Makikita nyo yun, tatayo na yun. Dyan na ililipat ang munisipyo. Aakyat muna tayo mga kasinag bago tayo umuwi. Ipakita ko muna sa inyo ang taas. Ayan. Dito tayo mga kasinag. Diba? Ang ganda, ang linis. Dito tayo sa taas.
Tagal na kasi mga kasinag hindi ako huling nakaapak dito eh. Andito na tayo sa taas. Ang ganda, ang presko. Sarap ng hangin. Ayan. Ganda ng view, no? Di ba? Yun, nandun sila misis mga kasinag. Yan lang oh. Yung light blue na building na yun. Light green pala. Ayan, yan ang paikot nito mga kasinag. Pagdating dito, dagat din. Dito sa area na ito, dagat. Papunta dyan. Puro kadagatan yan mga kasinag oh. Matatanawin nyo, dagat talaga oh. Kaya agad na ng view sa taas na ito. Dito ito mga kasinag sa Taligra. Bago kayo pumasok sa bayan ng Seruma, itong lugar na ito. Presko. Sarap sana magtambay oh. Ang ganda pa naman ang panahon, makulimlim. Kaso hindi tayo pwedeng tumagal mga kasinag. Gawa na ang yung alaga natin baboy. Baba na tayo. Ayun mga kasinag, let's go. Uwi na tayo. Uwi na. Gawa namin yung alaga kasi natin baboy mga kasinag. Hindi pwedeng iwanan. Wala kasi mga kasinag nagbabantay dun. Kaya uwi na tayo. Si Pagaspas pati hindi pa nakain. Pagdating ko, saka ko lang siya papakainin. Kasinag pagka ganito kagandang panahon. Relax. Sarap mag-ride. Ang presko ng hangin. Okay. Dito na tayo. Papasok ng Bahaw. Dito tayo mga kasinag. Dito pa lang ang ganda na rin ang view. Hindi ko na pala napapalipad yung ating drone na. Di ba? Okay, tapos pagdating dito mga kasinag, liliko na naman tayo. Hey, shout out. Ayan. Dito naman tayo. Liliko tayo dito mga kasinag. Ito, bagong gawa lang ito. Ito yung lubak-lubak na buwaba dati. Ayan, bagong gawa lang yan. Ayan. Shoutout pala sa viewers natin. Nadadaanan natin kanina. Hindi ko siya kilala. Okay, ayan. Kagi po. Okay. Ito ang barangay Bahaw mga kasinag. Yan. My dog. Busina. Tabi kayo at dadaan ako. Yan na. Ang tulay ng Bahaw. Yan o. Ahon. Pagdating sa court na ito, ayan, bagong sirang na ito mga kasinag. Ayan. Kakanan lang kayo mga kasinag.
Yung papasok na yun, mismong ano yun, barangay ng Bausirang na. Ito na, papasok na ito sa amin. Malayo-layo ito mga kasinag. Malayo-layo pa inyong babaybayin papunta sa amin lugar. Yan. Ako, pansin nyo mga kasinag. Ayan diba? Ang layo pa ng ating tatahakin. Simentado naman. Pero hindi lahat ganito mga kasinag. Hindi lahat na double lane. May single lane dito na lubak-lubak pa rin. Pero nasimento naman, kaso na sira na rin. Pero pagdating dito mga kasinag, pagkadandaanan na ito, double lane ito. Pagdating dito mga kasinag, single lane na ito. Ayan ayan, pansin nyo. Ayan. Single lane na dito mga kasinag, ginagawa pa lang. Ayan. Ginagawa naman ang dalan dito. Ayan, kung kapansin nyo mga kasinag. Sana wala tayong kasalubong yan. Inaayos naman nila. Pagdating sa lugar na ito, minor tayo, gawa na ang lubak. Sira na. Taas dito. Makiagi muna tayo, makiagi. Kuya. Salamat po. Ayan, shout out sa nakakotse na yun, napakabait. Napagbigyan tayo. May atrasan pa kasi siya mga kasinag, kaya umatras na lang siya. Palusog na rin naman pati ako. Oy, may traktor gilid tayo, gilid. Ayan, gilid. Dito talaga mga kasinag, gilid na tayo dito. Ayan. Shoutout sa aking mga kabarangay. Shoutout mga kabarangay kayo mga kasinag, taga Bubuan. Ganyan lang dito mga kasinag, bigayan lang. Bigayan lang dito. Sundo na ito mga kasinag hanggang barangay namin, Bubuan, putika na ito. May mga simentado naman, napaputol-putol. Pero kalimitang putikan. Ayan. Nag-blurred na. Pasensya na mga kasinag, nag-moist na yung aking camera Tama-tama mga kasinag, andito na ako sa Halabang Baybay. Hibas ang dagat. Ayan mapapansin nyo mga kasinag Oo. Ang ganda, hibas ang dagat ngayon. Abuti mo magay-kay ako mga kasinag. Pampagatas dun sa alaga nating inahing baboy. Mahalap pala tayo dito ng bao. Andito na rin naman ako mga kasinag. Magkay-kay na ako. Andito may bao. Bao. Ayun, pinag-ulingan pala ito. Meron naman, kaso buo. Buo yung bao. Yan, baakin natin. Yun. Hindi natin pang kay mga kasinag. Lapa pa. Pwede na yan. Magkakay tayo. Kasi nakaraan, nakakuha tayo ng mga ano dito O kagaya yan, si kuya nagpupunaw yan. Ewan ko lang kung marami na nakuha yan. Ngayon, magkakay lang tayo. Makakuha ba tayo mga kasinag mga 100 peraso? Pangit yata pang kay ko Ayan Isa
Yan. Ganyan yung kukunin natin mga kasinag. Yun, tangay. Yan oh. Yan, ganyan kukunin natin. Para kay lang tayo dito. Madami makukuha dito. Ganyan oh. Yan pa oh, di ba? Pangit kayong pangkaykay ko. Hindi ako nakakuha ng magandang pangkaykay. Hindi man ako nakapagdala mga kasinag kasi hindi ko man alam na hibas pag balik ko. Ayan oh. Ganyan yung kukunin natin mga kasinag oh. Yan pala yung nakukuha natin oh, di ba? Boss nakarami ka na. Ano kinukuha mo dyan, punaw? Halaan. Ayun kasi na halaan ang kinukuha niya. Mga kasinag, yan pala yung nakuha natin oh. Ilang piraso pala yung nakuha natin. Kukunti. Ngayon na hindi ako nakapagdala ng pagkaykay mga kasinag. Kung nakapagdala sana ako. Pero may makaykay pa tayo. Dito si Busing dito nagpupunaw, nagkukuha ng halaan. Pataob na. Nag-aati pa. Mapunaw man. Try daw natin mga kasinag yung ginagawa niya. Kung paano. Pinapaalang. Aray, puta masisipalan. Nasisi ako. Doon sa amin kasi mga kasinag, sa Galiego, ang pagkukuha ng punaw, ganito rin. So, parang sinisisi din. May area kasi dito, doon sa kabila doon, na kinukuha nila, minamata lang, tapos yung iba kinakaykay. O kagaya niya, o iya, pinapaalang niya. Tingnan natin yung nakuha ni brother. Ito na yung nakuha. Meron mga kasinag oh. Dito po. Yan oh. Laki oh. Meron pala talaga dito. Wala akong nakuha mga kasinag. Hindi ako marunong. Kukunin ko yung pagkaykay kong bao. Magkakaykay na lang ako. Karakaykay lang tayo dito mga kasinag. Makakuha din tayo niyan. Makakuha ba tayo ng isa sabay uwi? Bato. Ayun oh, ibang klase naman 'to mga kasinag oh. Nakabaon din siya sa ano. Ang tawag sa inyo nito mga kasinag. Ayan oh, itong shell na ito. Kaya kain din po ito. Halang-halang lang ang ano yan, maaaraanghang lang ang lasa nito. Ayan mga kasinag, nakaisa tayo. Nakakaykay tayo ng punaw. Sawa ng juice. Nakaisa din tayo. Diyan lang muna yan ha. Lagyan natin. Nakaykay pa tayo mga kasinag. Makako pa tayo. Nakaisa na tayo eh. Ibig sabihin may mga kasama pa yan dito. Try natin. Bato. Mahina mga kasinag. Palibasa wala tayong maayos na pangkaykay. Iisa lang yung nakuha natin. Nasaan na ba yung nakuha ako? Saan ko iniwan? Dito ko iniwan kanina eh. Nakuha natin punaw. Wala pa. Dito lang. Nagawi dito. Ayun. Ayan oh. Ito lang yung nakuha natin oh. Isang piraso. Sa pagkaykay nakakuha tayo ng isang piraso. Yung naghanap kasi dito kanina mga kasi nagpinapaalang niya. Magaling siya magkuha ng punaw na gamit ang paa.
Hindi tayo marunong ng ganun eh. Ginagara ganyan niya lang oh. Ito, ginagara ganyan niya. Kaso lang, siya marami nakuha. Tayo, isa lang. Mga kasinag, ito na yung nakuha natin oh. Kaso wala tayong lalagyan. Hindi ako nakapagdala ng plastic. Lagyan mo natin dyan sa chinilas at hahanap tayo dyan sa gilid ng malalagyan. Pati chinilas ko ang laki oh, parang barko. Yan nakuha natin ngayon. Biruin nyo, napadaan lang tayo, nakakuha pa tayo ng pang-ulam. Pwede yan sa bawan. Uwi na ako mga kasinag, gawa ng baboy nating ano doon, alaga. Wala pati nagbabantay nun. Ito lang lahat yung nakuha natin mga kasinag. Isang puno dito sa chinilas na ito. Okay na rin lang yan. Pasalamat na tayo at may nakuha tayo kahit wala tayong dalang gamit. Ang tanong, saan ko ilalagay ito? Wala akong plastic. Hanap tayo dito mga kasinag. Tingin tayo dito na paglalagyan. Sana makakuha tayo. Kahit bottle sana 1.5. Ito may bag dito. Ayan oh. Ito nasira na bag na yan. Ba may nilaman akong ano dito. Kaya ba madumi. Paano daw yan? May nahulog. Hulog pa yung aking shell. Ayun mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Silipin muna natin yung ating alagang baboy. Tingnan natin mga kasinag kung okay pa ba. Hello, ginagawa. Ay, bukas pa palang ilaw dito. Ano itong ginagawa ng mga baboy ko dito? Uy, nagdumi na. 2, 4, 6, 8, 9 10, 11 kompleto. Tapos ito naman 2, 4, 6, 8. Ayan naman kasi tapos yan. Kita nyo? Ayan yung mga biik. Okay pa naman mga kasinag. Okay naman. Niligo ako yung inahin mga kasinag. Nabasa yung mga biik. Ayan o. Ginigirinaw. Tama-tama. Nagluon man ako. Medyo mainit-init naman ang panahon. Ayan naman si Star. Tapos yung mga biik niya. Ayan o. Iwan ko na muna yung mga kasinag. Gawaan ang nalimutan ko si Pagaspas. Hindi pa pala ako makain. Pagalis ko kasi kanina, iniwan ko lang yung bahog niya. Nakababad. Doon sa tabo. Ay pakain ko muna. Awa man ang bingala ko. Awa man ang isa kong bingala na ito mga kasinag. Urok-rokin na oh. Siguro kinisi na naman ito ng inahing kasawago. Jesus na yan. Diyan ka muna. Diyan ka muna sa loob ng kulungan na yan. Diyan ka muna ha. Mamaya ayusin kita. Ito yung pakain natin kay Pagaspas. Dito yung pakain natin kay Pagaspas oh. Kalimutan ko kanina. Bahugin natin ito at nakatanaw na si Pagaspas.
Hello. Good morning. Yan o, kain. Nilaglag mo man. Oh, hindi ko abot yan. Binitawan mo. Sungkitin natin, sungkitin. Yan. Pag anuhan, oh. Dito ko lang lalagay, oh. Yan, oh, yan, oh, yan. Diyan ko lang lalagay. Sa baba. Binibitawan mo kasi. Kaya din ko lang nilagay sa baba. Kainin mo na yan. Sige, ulan-ulan ang panahon kaya hindi ka muna makakalabas pag uminit na lang, ha. Opo. Oh, tilam-tilam ko lang dyan. Iwan natin yung mga sinag. Hayaan natin para maka-focus sa kanyang pagkain. Update ko lang kayo dyan mamaya. Ako maubos na niya yung kanyang pagkain.